Ayan guys, paano ba talaga ako nakakuha ng 800 subscribers within 2 weeks? 1, 2, 3, come on! Hey guys! Welcome back again to my YouTube channel! Ngayon guys, ang gagawin po natin ay yung alam ko na alam nyo na kasi nakalagay na po yun sa title natin. Na ipaalam ko sa inyo kung paano po ako nakakuha ng 800 subscribers in just 2 weeks. Oo guys, 2 weeks ko lang po yung nakuha yung 800 subscribers. Kasi nag-YouTube talaga ako guys. Nag-start talaga ako sa YouTube is April 24, 2020. Tapos hindi ko po siya siniseryoso ng isang buwan. Nag-upload lang ako na nag-upload. Hindi po ako naghahanap o nagkaroon ng idea kung paano po talaga ako makakita ng mga subscribers at kung paano ko po talaga mapalaki yung subscribers ko, kung paano ko po yun makuha na madalian. Guys, ganito po yun. Kailangan nyo lang pong makahanap ng totoong kaibigan, suporta ng mga pamilya, relatives, at saka friends ninyo. Sila yung number 1 na tutulong sa'yo. Kasi ako, April to May, hindi talaga ako nagseryoso sa YouTube channel ko. April, May, June. Pagka June last week na ata yun, nanghingi na po ako, nagpatulong na po ako sa mga kaibigan ko, sa mga relatives ko or friends ko. Nagpatulong na po talaga ako sa kanila kung anong gagawin ko, kung paano, ganon. Tapos, nung June last week, hanggang ngayon, July, ayan na po, umabot na po yung una, ayan, ipakita yan. Yan po yung una guys na nag-PM sa akin or nag-chat sa akin sa email account ko ang YouTube creator na 100 subscribers. Ayan, binigyan niya po ako niyan. Tapos, pangalawa po, binigyan ka naman niya ibabati ka naman po niya yung, ayan, 500 subscribers again. Tapos, pagkatapos ng 500, hindi ko na alam kung anong subscribers na ang babatiin niya sunod. Bas siguro alam ko 1,000 ata yun. Ngayon guys, ito na po yung subscribers ko. Ayan. 803 na po siya ngayon. In just 2 weeks, nakuha ko po yung 800 subscribers na yun. Kaya nga, ang laking tulong guys talaga pag may totoo ka talagang kaibigan na may magsusuporta sa'yo, handang magsusuporta sa'yo. Kaya guys, ang hiling ko lang po sana ngayon, sana makuha ko na talaga yung 1,000 subscribers this month. Kasi, para isa na lang yung iisipin ko, yun na lang yung 4,000 watch hour na hiningi ni YouTube. Kasi guys, next year, kasi, may iba na namang si YouTube hilingin. Sobrang laki na yung hiniling niya. Sobrang laki na yung gusto niyang makuha sa'yo. Oh no! Kaya guys, sana hindi ako umabot ng next year kasi sa pagkaalam ko guys, sa nabalitaan ko lang, sa narinig ko lang, pag hindi po ako aabot ngayong year na hindi po ako ma-monetize this year, babalik lahat yun sa zero yung pinaghirapan ko ngayong taon na to. Kaya guys, please, tulungan niyo po ako at mag-like at subscribe po kayo at manood po kayo sa video ko, yung full episode talaga guys, kasi dun po yun makukuha yung mga watch hour time namin. Kaya guys, yun, sobrang happy ko kasi pinaghirapan ko yun, malapit ko na yung maabot o makamit yung 1,000 subscribers na hiningi ni YouTube. Minsan kasi guys, mapanghinayaan ka ng loob kasi ang laki kasi yun, guys, ang hiningi niya Yung watch hour, 4,000 watch hour, ang hirap kasi yung kunin, guys, sa loob ng isang taon kung hindi ka talaga susuportahan ng lahat ng
pamilya mo, relatives mo, friend mo, o sino man yung tao. Kaya sa mga gustong magsimula ng YouTube channel nyo dyan, guys, advice ko po sa inyo, ngayon na magsimula na kayo. Kasi kung totoo o tutuparin nyo na YouTube yung hiniling na, yung totoo yung hilingin niya next year, yun, ang hirap na yung abutin, guys. Sobrang hirap na kasi. Basta guys, malaki na yung hiniling ni YouTube. Kung gusto niyo po talagang magsimula ng YouTube channel, ngayon na guys, ngayon taon, mag-try na kayo, magsimula na kayo. Kasi, medyo maliit pa yung hahabulin natin, medyo maliit pa yung kukunin natin para ma-monetize po tayo. Kasi guys, ang importante lang naman dito guys is ma-monetize po tayo. Kasi, pag ma-monetize ka na kasi guys, ang iisipin mo na lang, yung content mo na lang, yun na lang yung sentro, yung iisipin mo, yung content mo na lang. Tapos, video mo, vlog, kahit saan ka na pwede mag-vlog, kahit anong oras, anong araw, yun na lang yun na lang yung isipin mo. Kaysa naman maghabol ka pa sa, 'di ba, sa subscribers mo, watch hour time mo. Naku, ang hirap nun guys. Kaya ako nga ngayon guys, nahirapan ako kasi ang laki pa ng kulang ko ng watch hour. Kailangan ko pa talaga ng guys, kailangan ko pa talaga ng madaming manood sa akin, madaming tumulong sa akin, madaming tumingin sa YouTube, sa mga vlog ko. Kasi guys, ang laki pa talaga ng kulang ko, pero pagsikapan ko yun na maabot ko at makuha ko yun. Pero hindi ko alam kung paano ko gagawin yun na makuha ko yun in 1 year. Sana maabot at makuha ko yun. Pero ang hirap kasi yun guys, no. Kailangan mo talagang pagtrabahuan pa. Ang YouTube kasi guys, ang hirap niya. Ang hirap talaga niyang gawin kasi kailangan mo siyang pagpaguran, paghirapan, pagtrabahuan. Ayan. Yun yung mga kailangan mo guys bago mo makamit yung mga pangarap mo, bago mo yun maabot yung gusto ni YouTube. Kailangan mo talaga pagpuyatan. Ako nga guys, natutulog ako mga 12 to 1 PM. Ganun ako natulog kasi nag-edit pa ako, tapos gumawa pa ako ng mga anong dapat gawin sa kung paano ko tataas yung mga subscribers ko. Sobrang hirap. Kaya hindi ko nga alam kung bakit pinasok ko tong mundong YouTube at buhay vlogger. Kasi ang hirap talaga niya guys. Sobra talaga akong nahirapan sa kanya. Kaya subukan ko lang to. Kasi kung sakali hindi ako ma-monetize this year guys, parang ayoko na yata. Parang ayoko nang mag-vlogger. Ayoko nang mag-YouTube. Delete ko na account ko. Kasi sobra na kasing laki ang hiningi ni YouTube. Parang ang hirap mo nang abutin. Okay lang po sana yun kung yun yung hiling niya na unlimited yun. Kahit ilang taon mo yun, pwede mo yung kunin. Pero hindi guys isang taon lang pwede mo yung habulin. Pag wala ng isang taon guys, pag hindi ka aabot sa isang taon, hindi mo yun nakuha yung gusto niya, wala na. Back to zero ka na ulit. Babalik ka na sa dati. O diba, ang hirap. Paano na? Anong gagawin natin kung babalik po tayo sa simula? Ang hirap. Nahirapan nga ako sa guys, 1,000 subscribers. Paano pa kaya kung palakihin pa ni YouTube yun, diba? Kaya, hindi ko alam guys. Basta ngayon, masaya ako na naka 800 subscribers na ako. 200 katao na lang yung kulang ko. So, malapit-lapit na talaga ako na makuha ko yung hiling niya na 1,000 subscribers. So, sana this month makuha ko na talaga siya. At sana din, ma-monetize din ako. Kasi yun yung mahalaga. Yun yung gusto kong mangyari sa channel ko. Kasi, pag mangyari na yun guys, naku, thank Lord. Kasi, naabot ko yun. Pangarap ko yun. Nakuha ko na. O diba, ang saya nun. Pero kahit hindi mo pa man kayang sabihin, naku, vlogger na ako, ganun. Oh, no. Ako guys, hindi ko pa yun kayang sabihin, uy, vlogger pala ako, hindi. Kasi wala pa ako talagang napatunayan sa lahat na vlogger talaga ako, totoo talaga akong vlogger. Kasi bago pa lang ako, hindi pa ako na-monetize. Kahit na-monetize pa siguro ako guys,
hindi ko pa yun sasabihin na isa akong vlogger kasi wala pa talaga akong napatunayan eh. Dapat may napatunayan ka na, nagkasahod ka na ng ilang ulit, ayun, siguro masasabi mo na yun sa sarili mo na, vlogger na talaga ako. Ito na yung mundo ko, ito na yung trabaho ko, ito na yung panghawakan ko, ito na yung makakatulong sa pamilya ko. Parang ganun, pero ang layo pa yun. Marami pa akong bigas na kakainin, marami pa akong bigas na uubusin bago ko po yun makan. Kaya guys, kung gusto nyo po talaga na magsimula ng YouTube channel nyo, ngayon na magsimula. Oh, ayun guys, 200 people na lang yung kailangan ko para maabot ko na yung 1,000 subscribers na hiningi ni YouTube. Kaya guys, sana tulungan nyo po ako at suportahan nyo po ako sa channel ko. Kasi guys, kung wala talaga kayo guys, wala rin talaga ako. Hindi talaga ako makakuha ng 800 subscribers. Hindi ko po talaga kayang abutin yun kung ako lang, yung kaibigan ko lang. Ilan lang yung totoo kong kaibigan dito sa mundo guys. Hindi naman talaga karamihan. Kaya ang kailangan ko pa talaga more na support talaga. Pero sana hindi naman po tayo pwedeng madaliin yung lahat guys kasi on process naman kasi yun. Kailangan pa talaga natin yung tiisin, pagtrabuan at kailangan po natin talaga na patient yun. Number 1 yun, patient. Kailangan natin yun para talaga maabot at makamit po natin yung mga gusto natin talaga sa buhay. Kasi guys, sa totoo lang, ang hirap kasi pasukin ang mundo ng YouTube guys. Sobrang hirap pasukin mo yung mundo ng YouTube at saka yung buhay vlogger. Ang hirap pala, ang hirap. Ngayon ko lang talaga nalaman nung nagsimula ako, nung pumasok na ako dito. Akala ko lang kasi madali lang yun. Ang hirap pala talaga guys kasi kailangan mo yung pagtrabuhuan, paghirapan sa editing pa lang guys, nako, mahirap na yun, sobrang hirap na yun. Yun yung pinakamahirap kasi mag-i-edit ka, kahit 10 minutes lang yung video mo, aabot ka ng pag-i-edit na 3 to 4 hours, diba? Ang tagal nun, pag marami ka kasing dinadagdag na anong gusto mo idagdag mo sa video mo, sobra kang matagalan at sobra ka din mga gustong sumubok dyan pasukin ang mundo ng YouTube at ang buhay vlogger. Go lang kayo guys. I-try nyo na lang kasi wala namang masama eh. Kailangan natin subukan lahat ng mga ideyang pumasok sa isip natin. Mga ideyang binigay ng Diyos sa atin. Kailangan natin yung pasukin, alamin, subukan para malaman talaga natin kung para sa atin ba talaga yun at bagay ba talaga para sa atin yun, ganun. Kasi ako guys, lahat talagang pumasok sa isip ko na mga idea. Kung ginawa ko guys sinubukan ko. So dami ko nang sinusubukan talaga na trabaho. Para lang kung sa akin talaga yan, Kung dyan ako magbo-boom, dyan talaga ako magbo-boom, diba? Ganun yun ang buhay guys Para tayong bola, gumugulong-gulong lang kaya. Huwag tayong mawala ng pag-asa. Go lang tayo ng go. Kaya guys, doon na po nagtatapos ang paano po ako nakakuha ng 800 subscribers. So, guys, thank you so much. And God bless you. And thank you so much for watching. And guys, please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. And guys, don't forget to link the bell button para ma-notify kayo sa mga bago kong videos. Kaya guys, thank you so much. Bye!